Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Takot po ako sa commitment. Magandang umaga po sa lahat ng mga suking tagapakinig ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Takot o babaero? Uy, nagriyak ang aga-aga pa. Itago na lang po ako sa pangalang Michael John ng Moriones, Tondo. Certified Playboy. Oh, di ba? Sabi ng mga friends ko. Elementary pa lang ay nagkaroon ako ng 4 na girlfriends. Apat. Aamin din lang. Ayaw pa buuin. Sa high school, nagkaroon ako ng 6. At pagdating ng college, ay hindi ko na po mabilang. Hanggang sa nagkatrabaho na po ako. At nakilala ko po si Sarah. Isa po siyang medtech. Nagkakilala kami dahil nagkaroon ng annual physical exam sa kumpanyang pinagtatrabahuan ko. At dito na nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Nang nakalipas. Par, ikaw na mauna, par. Kaya takot nga ako sa karayom, par. Bay, ba't ka natatakot, bay? Madali lang, parang kagat lang yan ng langgam, di ba, Kim? Kim, makot ka nga dyan, Kim. Wait lang. Mama! Hoy, ang ingay nyo. Mama, takot ako sa karayom. Takot ka sa karayom? Opo, hindi pa kasi ako natutusok eh. Ay, Kim, Mama! maliit lang naman ang karayom. Ganito lang kalaki. Ganyan. Ano to, PBC? Sige na, dahil pagdating ng mga medtech at doktor dito sa annual physical exam, dadagsa na rin yung mga ibang empleyado mamaya. Sige, kayo rin, haba ang pila. Par, kayo na muna, Kim. Ikaw na muna, Kim. Uy. Ayoko. Takot nga ako sa karayom. Ikaw na lang muna. Ikaw na lang muna. Mauna, MJ. Ayoko nga. Ikaw na MJ. Sige, MJ. Ikaw muna, Bong. Bong. Kim. Pa, Kim. Ayoko nga eh. Bong, MJ. Uy, ayan na.
Hi, good morning. Hi. Hi, Bakit po ma'am. natahimik kayo kanina, MJ? Papakuha na ako ng dugo, ma'am. Ha? Dito, tusok. Okay. Sino po? Taas po ka naman na gusto mauna. Hoy, ako nauna. Ma-extraction. Ako nauna. Kim, ako nauna, Kim. Ako Ano, nauna. alphabetical na lang po. Sino po sakto. letter A? Sakto. Ano? Ano? Parang dito po sa papel, Michael John. Asan po yung A dito? Yung apelido ko po. Akin ka na lang. Mike, happy ka talaga, Michael John. Kim, nauna na, Kim. Naunahan na tayo, Kim. Mas nauna ako. Ano sa'yo? Ano apelido mo? Akin ka na lang. Tumahimik ka na nga. Diyan ako na. Ma'am, dandahan na po, ma'am. Ano pangalan mo, ma'am? Kayo talaga. Ako po si Sarah. So, ready na po ba? Sige, upo na lang po sunod-sunod. Dandahan na, Okay, ma'am. ano lang po hinga po malalim in 3, 2, 1. Bay, gusto ko yung karat. Okay, wag po malikot. Hinga lang po malalim. Ito po yung stress ball. Lamasin nyo lang po yung stress ball. Ma'am, wala ka na bang ibang stress ball? Ma'am, stress ako, ma'am eh. Dalawa yung kailangan kong lamasin, ma'am. Ha? Dalawang stress ball. Stresses balls. Kasi marami, ma'am. Okay na po. Next. Umalis na po. Alis na po kayo sa upuan. Tayo ka na, Sir MJ. Tayo ka Alis na. na ba? Ay, gusto pa kita makasama eh. Sir Michael dyan. Tayo ka na dyan. Next po, sino po? Si Bong? Ako, ma'am. Ma'am, pwede stress ball muna. Ha? Stress ball muna. Ganun ang stress ball mo. Ay nako, Sir Bong. Okay. 1, 2, 3, hinga malalim. Okay. Uy, sandali. Ako naman. Wait lang po, wag po malikot, Bong. Okay na po. Okay, next. Ako na. Tapos na ako. Ako na. Okay. Ano pa pangalan nyo? Ako yung boss dito, ma'am. Ha? Ako, boss ka Wala na. pag sa kuhanan po ng dugo, wala pong boss-boss. Pantay-pantay po ang mga tao. Sabi ko nga. Okay. Tusukin mo ako, ma'am. Dali. Okay, sige. 1. Okay. Uy! Kabila naman. Teka. Bakit wala pong mahugot na dugo? Wait lang po, boss, green yung dugo mo, boss. Hingi lang po ako ng tulong, Doc. Doc, wala pong nalabas na dugo dito sa pasyente. Ay, nako. Makunat yan. Kailangan ng... Hoy, nahiya naman ako sa'yo, Doc. Kailangan pakuluan mo ang ano yan. Teka. And dito may mas malaking karayom. Size 11. Ito. Doc, mas maganda siguro, Doc, kung kayo na po magtusok kay boss. Sige, ako magtutusok. Ayoko, gusto ko yung maganda at sexy, si madam. Ang kapal ng mukha mo. Pasyente ka lang dito, ha? Ayoko! Ano yan? Uy! Tumigil ka! Awag! Aray ko, sinaksak mo lang! Aray! Simula po noon ay kinukulit ko na po si Sarah. At nalaman kong NBSB pala siya. No boyfriend since birth. Lalo po ako na-challenge dahil palaging bukang bibig ni Sarah na baka lokohin ko lang daw siya. Kaya hindi niya ako sasagutin. Pero hindi po ako tumigil. Sa loob ng 2 buwan, kahit di po ako sanay po ako ng 1 linggo lang. Tawagan ko si Sarah. Dito ako sa labas. Hello? Hello. Hi, Sar. Andito ako sa labas ng ospital. Busy ako eh. Medyo toxic yung duty ko ngayon eh. Ba't ka andyan? Bibisitahin kita. Sarado na yung kuhaan ng resulta.
Bukas ka na lang balik. Alam ko naman, pero syempre, gusto kita makita eh. Ay nako, ang kulit mo talaga ha. Michael dyan, sige na umuwi ka na. Toxic Hindi, kami, ang dami naming pag- pasyente. Antayin kita hanggang mag-out ka. Kain tayo, Bakit dinner mo tayo. nga antayin? Sige na, At saka grabe huwag ka naman. bigla-bigla pupunta dito sa ospital. Hindi ako pwedeng ganun kidnapin. Hindi nga, handa nga ako maghintay. Hindi naman kita Bahala pinapalabas. ka dyan. No? Sige, magantay ka hanggang umaga. Hindi ako pwedeng lumabas. Sige, antayin Saan ka kita. ba banda dyan? Dito lang. Dito lang ako sa may yung mga nagtitinda ng mga turon. Hoy, hindi safe dyan. Pumasok ka sa may hospital lobby. Sige, doon tayo magkita. Akala ko ba ayaw mo makipagkita? Tapusin mo muna yung duty mo, then magkita tayo. Okay lang. Hindi ko kaya kasi na may nag-iintay saan. Umuwi ka muna, bumalik ka na lang. Ang out ko alas 5. Sige na. Okay. Salamat naman at nagpakita ka rin. Alam ko, puyat ka pa. Binalikan talaga kita kasi sabi mo, babalikan kita. Ang kulit mo kasi, wag mo na itong uulitin Sorry no. Hindi, alam mo, next Ayun time na. di na ako lalabas. Ang kulit mo, hindi pwedeng ganun sa trabaho namin, yung basta-basta pumupunta. Ayan na, corned beef at saka may egg. Yun yung gusto mong breakfast, di ba? Dagdagan mo naman ng itlog. Uy, Pagod na pagod ako O, sa'yo na yung itlog ko. Hoy, gag. Uy! Yung itlog ko! Ayoko nang kainin niya. Sa'yo na lang yan. Talaga? Ano? Kailan ba ako sasagutin? Sasagutin na ano? Para mag- Alam mo, ang swerte mo, kinakausap kita ngayon pero too much na yung inihingi mo Anong Sige na, sagot-sagot? Sagutin mo na ako. 2 buwan ako nanligaw sa'yo. Ano bang kinakatakot mo? Andang ako magbago para sa'yo. So, inaamin mong babaero ka? Oo, inaamin ko. Mas mabuti na... Bakit kita sasagutin kung mismo sa harap ko sinasabi mong babaero ka? Para- Babaero! Always a babaero! Di ba mabait ka? Ayaw mo pala. Oo, di ba mabait ka? Tinan mo! Mabait ako pero napapalabas mo yung evil in me. Kasi pag nakakatapat ako ng ganyan, kasi yung mga kaibigan ko dito, alam mo, umiiyak magdamag. Hindi kita paiyakin magdamag. May iyak ka man pero tears of joy. Ayoko, tigilan mo na ako. Ang kulit mo Hindi ko talaga Kulit mo, titigilan MJ. kasi gustong-gusto kita. Napaka-alatang babaero kayo. Baka Hindi umiyak nga- lang ako sa'yo. Hindi ka iiyak. Kailan ka ba uli nagka-jowa? Matagal na. Kailan? Bigyan mo ako ng petsa. Alam mo naman na matalino ako sa mga ganyan. Hindi. Sige na. Ang tagal na, mga 1 month ago. Tagal ba yun? Tapos, 2 months mo ko nililigawan? Ibig sabihin, nililigawan mo ko habang may girlfriend ka. At least umamin ako. Yun yung importante dun. Ganyan talaga yung mga lalaki, no? Ano na naman? At least umamin ako. Sige Talagang na. dapat maging thankful kami na honest kayo. Tama. Dapat lang. Honest lang kami. Kasi, 1 month ago ba o hanggang ngayon kayo pa Ay, rin? Baka wala naman na. ginos mo bigla. Wala na. So, bigyan mo ako ng 3 dahilan ba't kita sasagutin. Sige na, dalian mo. Una, Dalian mo, antok na mahal na kita. ako. Pangalawa, mahal na mahal kita. Pangatlo, mahal na mahal kita. Oh, ano? Kailangan pa ba ng 100 reasons? O sapat na yung 3 rason na bakit mahal kita? Sagutin mo na ako. Sige na. Baka man babae ka kasi. Hindi nga, ikaw nga lang Alam ko nga, ako lang magiging first boyfriend mo. Hindi mangyayari yun. Promise. Baka iba lang yung intention mo sa akin. Kung gusto ko lang ng babae, marami akong pwedeng... Tingnan mo, Kung marami gusto kang ko lang, babae. pero hindi ko gusto. Kasi ikaw yung gusto ko. Oh, Ang galing talaga. sige na. Oo na. Kaya na. Oo. Parang ayaw mo Nakangiti na nga, oh. Sige, tayo na. Eto na. Oh.
Kiss nga. Aray ko. Naging kami nga po ni Sarah at tuwang-tuwa po ako. Pero sa kasamaang palad ay hindi ko napigil ang sarili ko dahil pinuntahan ako ng ex ko. Saan ako nakatira? At tao lang po ako. Nadala ko sa tukso. Bitawan mo ako. Ayoko na nga. Alam kong gusto mo to. Ayoko. Gusto mo to. Namimiss mo ako. Alam kong Hindi kita ako namimibit. ang best sex mo. Bitawan mo ako. Ayoko nga. Ayoko. Ano ba? Bitawan mo ako. Janice. Ano ba, Janice? Janice, wag kasi bibigay din ako. Janice, Hubarin ko na yung breath mo. Ayaw, Janice. Ayaw, Janice. Ayaw mo magpahubad ah. Wag. Hawiin na lang. Wag! Wag! Bakit malungkot ang mahal ko? Kailangan mo ng masahe? Sige, kahit ako yung Hindi, pagod sa duty, mamasahin kita. Man, sorry pero Anong problema? break, MJ ko. break na tayo. Hindi ko kaya Ikaw makipagseryoso. talaga pagod ka lang. Hindi ko kaya makipagseryoso. Promise. I'm really sorry. Hindi mo kaya makipagseryoso? Ilang taon na tayo? Ano to, MJ? Sorry. Explain mo mabuti. Hindi nga eh. Yung sorry. logical, dahilan. Hindi pa ako handang mag-asawa, hindi pa ako handa sa lahat ng seryosong bagay. Kamali ako. So ano ako? All this time, ano ako? Fubo? Tinitikman mo? Ha? Para sa sarili mong laman? Sorry. Ha? Ang kapal na mukha mo. Ah! So ano pala ako? Hindi pala ako jowa. Akala ko jowa ako. Sorry ah. Akala ko jowa ako. Ilang taon na tayo. Wala palang label yon. Ang kapal na mukha mo. Hindi pa ako handa eh. Anong klaseng lalaki ka? Anong klaseng lalaki ka? Ako handa, I'm sorry. Anong hindi handa? So ano tayo? Ano pala ako? Kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo! Opo, ako na mismo nakipaghiwalay kay Sarah. Dahil feeling ko hindi pa ako handa sa lahat. Gusto ko pang mag-enjoy. Gusto ko pang makasama ng ibang chicks. Makalipas ang 2 taon, wala na akong komunikasyon pero ini-stalk ko pa rin siya sa Facebook. At wala naman ako nakikita ang mga postings niya na may boyfriend siya. Tila ba namimiss ko si Sarah, call and tits. Kung kaya't nakipagkita ako muli sa kanya. So para saan tong... Kumusta ka na? Wala, para namimiss saan lang to kita. makikipag-meet? Baka may chance pa uli. MJ, sensya ka na.
Na-misinterpret mo yata yung pakikipagkita ko sa'yo. Bakit? Ano yan? Engaged ka na? Wala naman ako nakikitang may post ka na engaged ka na. Sinong boyfriend Natuto mo? na kasi ako sa'yo dati kasi hindi mo naman tayo pinopost. So, hindi na rin ako nagpo-post ng jowa. Pero, kahit di ko siya pinopost, seryosahan kami at engaged na kami. Actually, kakasal na ako next month. Baka pwede kang pumunta. Sinong boyfriend mo? Yung doktor na dumamay sa akin nung habang wala tayo. Ano? Sensya ka na. Kakasal na ako, MJ. Thank you for the experiences. Ang dami kong natutunan sa atin. Na hindi pala dapat mag-settle down sa taong ayaw ng commitment. Ano, baka naman may chance pa Huwag mo na akong iyak. Hindi na ako naniniwala sa mga iyak mo, MJ. Sorry. Kahit ilang luha. Naalala ko, ikaw talaga yung para sa akin. MJ, nag-i-illusion ka lang, delulu lang yan. So, please move on. Mag-move on ka na. Invited ka. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!